Vlog-vlogan. Doon. Doon naman magkano. Burger. Ayun, doon. Doon magkano. Apply ka dyan. Oh, vlogging ka? Hi, welcome sir. I buy here, this one. I know. You know me? Yeah, I know you. No. The other one. Yeah, this one, they will buy, see. Takpid. This is mo dah. Whose name? Yeah, dah. You need the action? Ayo. Action 3? Ayo. Okay. If you are seeing This installment, right? I know this one. So it will be more bigger, so you will see it's more near. The combo or the Camera only. camera only? Yes. Camera only? Yes. Ito. Mahal dito. Laging equipment guys over here. عبد الله في عندنا عروض تنتهي يوم 5 مايو يعني بعد 40 يا جماعه جاهزين حسوي لك كذا بسعر العرض اذا مو جاهزين نفتح يطول وحبان Bukan ada tidak. Statistik? Pi? La, ada pi tripod ka man sa waswas. Mapi? 1-3. 1-3 amon. Who's saying 1-3? Ano? لا ما في 1-3 يا ابو محمد قد اديته هذا ب 1-3؟ قد اديته ب 1-3؟ 1-3. No 1-3 هذا لازم اكشن الاكشن 3 140 promo on 1499 Now, 1499 1500 now? yeah Oh, promo siguro no. Action 3 GoPro, mapi GoPro. no this is the better than GoPro See? you already use it it's good or not Good. Have a discount? ما في discount Hey. discount Ano tas? Mabi Yung sa dati. Sarawak Superstore guys. Oh. Bilang ba nagtinda ng camera? Dito. Oo. Bibili ka sa mga ano talaga. Parang nga dito. Bago. Hello, kabayan. You have tripod. Kaya sinasabi ko sa'yo din. You have tripod. I want tripod for this. Okay? Na mafi, ano ka si kida si? Ito. Right. Happy. الكاميرا كده انت Ayo. Happy the same. Happy same. Happy. Same kita. May joystick, pwede pa kila. ايوه ما Joystick. Mafi. Ang ano kasi ito eh. Yung tama din yung offer niya, yung ganun talaga eh. Mahal, kaso mahal yun eh. Hindi ko naman masyado, may joystick ako tsaka eh. yung ano yung, di ba sa, Yan yung isa. meron ganito yun. Mayroon akong joystick eh, na yung katulad ng ginano niya. Meron akong joystick. Kasama dun yun eh, dun sa ano. Wala, Sa order mo. walang ganun yung pag ano, na tripod. Di ba meron yun? Mayroon tripod na yung maliit lang, ganun. Kaya nga. Ay, hindi Pero pwede baka doon. kayo. Hindi pwede eh, hindi nga. Ito, hindi kaya niyan dalhin eh. Yung camera lang eh. Hindi, dapat yung malaki talaga, yung ganyan no. Oo, yan. Kung ma-convert mo dito sa taas. Malaki yung tornilyo eh. Hindi, i-convert mo nga eh. Yes. Shout out sa inyo dyan guys. Shout out. Yan. Kung yung bilog. Ayan. Ayan, oh. Yan, mag-live ka, Kasi no? kuha yung bilog eh. Mag-live ka, gano'n, no? Ayun, dapat ka. Ayan. Yes. Shout out sa inyo dyan. Hello. Shout out. Ano tayo sa'yo, di ba? B9. Ada B9? Oh, ito. Anong laman nito dito sa loob kaysa dito?
Yung... Ano? Oh, parehas lang. Parehas lang nito. Hindi, may iba yan dyan. Dalawa lang, dalawa lang. Ano ba yan? Magana pa naman siya. Effect. Ampli? Effect. Oo. Effect. Tara, kain tayo. Would you ever see the rain? Ito bigay ko sa'yo, Gilmer. Ano bigay mo sa shota mo, Mer? Ayan mga ginto guys. Oh. Sabi niya ang Joban. Morang-mora lang mga ginto. Ha? Kahit nakain kayo? Oh, Sisig? saan? Sisig? Sisig, kanin. Wala ka na wait. Baka mag-libre si Renen? Tikman pala, kala ko trip na naman trip. Lang Jens. Lang Jens. Pareho lang oh, Jordan eh. Buy one, Ba- get two free. Oh, ito, dito. Ay, ano yan eh, natural. Natural ano yan? Kikita pa rin siya. Doon ka na lang sa ano, sa center point. Mura doon. Ah, Center point. Doon sa Red Sea Mall. araw-araw nga lang sa amin. Ang Jordan ano? Levi's, no? Bibili pala akong ano. Tawag dito. Yung, Pero, babait pa ng internet. ang tawag dito, yung repolyo. Ang hirap po nito, nasisira lang eh. Saan? Sina. Ang kaya pa rin yung Jorno 23. Gabalin, oh. Gabalin guys, oh. Shopping. Yun, okay na natin, di ba? Ito. Totong bahay ng mga Pinoy. Ano tayo kakain? Saan ba? Dito ba maganda? Ano ba yan? Lagay mo. Budget Doon meal? tayo dati. Doon tayo dati, oh. Doon. Sisling. Dinig pala rito. Anong tao? Saan? Ito? Ha? Anong kakain ng lapit? Yung linaga. Ang baka? Oo. Ano? Linagang baka? Ano nilaga? Ribs. Ribs. Teka na. Ito, ano to? Sisig kaya. Ano yan? Ano ka sisig dito eh? Ayun, nagutom si Katipoy. Meron mo kayo sandaan. Huli ko na yan. Ha? Meron mo kayo sandaan. Ano? Meron mo kayo sandaan. Ano? Tapos? Tawaran mo 1 po. 1499 nga eh. 1-4 nga. Tawaran natin. Siyempre, gas naman yun eh. Ay, di ibibigay yun. Ano siya, may pitch eh. Kasi nga, doon sa 1-3, ayaw nila ito ba? Oo. Yan, siya mga... Shout out sa inyo lahat yan guys. Ayan, si Ate, ito oh, sa inyo. Malay mo. Patero sila, oh. Patero sila, oh.
nanonood Pinas. Anong pangalan ng channel ko yan? JTB Mix Vlog. Ha? JTB Mix Vlog Vlog. at saka DJ Merby. Search lang namin sila. Tanda mo? Hindi ah. Ano? Ha? Tanda mo? Hindi. Kaya ano nga? JTB Mix Vlog. DTV Mix Vlog at saka DJ Merby. JTB Space Mix. Ikaw mo nga kuya, i-search mo. Ano mo na? Ikaw po mag-search. Ate! Dito ba tayo? Susuri mo na dito. Hi guys! Welcome to Lapas Batchoy. Dito lang kayo kumain. Dito na kayo magkain. Sa Sarawak. Ano to, Facebook? Ano Hindi sa Facebook. Hindi, para hindi ko makakalimutan. Hindi yan. Hindi yan. Sa YouTube. Sa YouTube. YouTube. Ano yan? Ano yan to? Ito sa Facebook niya binigay eh. Malay ko lang naka-Facebook. Sa YouTube yan. Meron din sa Facebook kaso hindi monetize eh. Update ko pa YouTube ko. Sige kuya. Ano, ito na lang. Ito. Saka dalawang kanin. Dalawang kanin. Ito anong drinks po? Tsaka ano. Ano sa'yo? Tubig lang sa akin. Okay. Lapas Batchoy guys. Ayan. Okay. Lapas Batchoy. Shoutout sa inyo dyan guys. Dito po kami sa Lapas Batchoy. Kakain kami ng batchoy mga guys. Joy. Stick